Hello guys, good day po sa inyong lahat and welcome back to my channel. Ito po tayo ngayon. Ipapakita ko lang po sa inyo sa may video na to kung gaano kalalaki po yung link ng top chain or yung mga kadenang kakabit po namin. So kung makikita niyo po dito sa may video ay the chains are in bundled and it's going to be reposition para maabot po ng crane namin when we're going to shift tomorrow to load the chain. So dito po sa may picture na to, isusum ko lang po. Ayan po, ganyan kalalaki ang link ng kada kadena. So medyo kung titingnan nyo parang mas malaki pa sa sa tao. So imagine kung gaano kabigat po yan. Po mga kababayan, ang ginagawa po nila ay sinusuksukan nila ng wire grommet para pag nag-lift and to be picked up by the crane ay halos lahat ng bundle ng chain na to ay totally ma-lift up in just a single lift. Walang maglalaylay, walang maiiwan, because if that happened ay hindi siya ideal na i-load. Magkakaroon ng pagsabit kapag nag-swing na yung crane from quayside going to the ship side. So pwedeng may ma-damage and pwedeng magmulta. So kagaya niyan, so currently mga nagtatrabaho dyan, ginagawa po nila ay as much as possible in just one lift ay ma-pick up ka agad totally yung mga kargamento na to. Ayan po mga kababayan. So kung nakita nyo po yan, bali pa lang yan, tatlong bundle pa lang yan, and we're going to load six bundles of this kind of chain and another 6 bundles sa may forward side namin. Bali 6 din yun ng mga bundles. So in total bali 6 na bundles ng top chain and 6 na bundles ng bottom chain, plus yung fiber rope sections na ikakarga din namin. Bali 6 plus isang spare just in case. So pinakita ko lang po dito sa may video na to mga kababayan, ganito po yung mga kinakarga namin kapag we are on the mooring line installation. Ito po yung mga equipment na kinakarga namin. So maraming salamat po in watching this video, and please don't forget to subscribe on my channel. And thank you very much in watching this video, and ingat-ingat po tayong lahat, and stay safe always. God bless us all.